So, paano natin malalaman kung magkano ang patong ng competition doon sa area natin? Halimbawa, meron na tayong existing competition. Gamitin natin example si Jollibee. So, yung one-piece chicken ni Jollibee, one-piece chicken, hindi ko alam kung magkano sa location ninyo, pero i-assume na lang natin na yung store price is 82. 82 ano? Yung solo. Solo. Solo chicken. No drinks. No drinks. Kung 82 yung store price, tas makikita nyo yung competition yung nagbebenta ng example is 101, para makuha nyo kung ilang percent sila, ganito ang gagawin. 101 minus 82, ibig sabihin, kinukuha mo yung patong. So, 101 minus 82 tayo. 19 pesos. Ibig sabihin, 19 pesos yung patong nila. Para makuha mo yung porsyento kung ilan yung ipinatong nila, ang gagawin mo ay 19 divided by 82. So, 19 divided by 82 na selling price ng store, ibig sabihin, nagpatong sila ng 23.17%. Yan ang pinatong nila. So, hindi mo lang gagawin yan sa isang product ha. Gawin mo yan sa multiple products para sigurado ka. Example pa natin ulit. Halimbawa, ang selling price ng something else na product is 120. 120 yung selling price. Pero sa application nila, binibenta nila ng 150 or sabihin natin 160. So, 160 minus 120 equals 40. Anong gagawin mo doon? 40 divided by 120 equals 40 divided by 120 equals 0.333 times 100. Kaya siya naging 33.33% ang patong nila. So, ganyan po kuhanin para alam natin kung magkano yung patong nila sa product. Paano kung iba-iba? I-average mo na lang. Mas madalas yung average price ng mga fast-moving products, yun yung nilalagay natin o yung mabenta o yung main product talaga nila. So, ganun mag-compute kung magkano ang patong ng competition. No? So, kayo din, yung presyo nyo, ganyan din nyo kukomputin kung magkano yung patong nyo. So, always remember lang na merong percentage na fix si Kuko Express base sa contract ninyo. Ayun, so may tanong ba?